Welcome to Miggy's channel. I am Nabel. I am Miggy. Ngayon, ipapakita namin ang itim na langgam. Ito. Pizza pa. Yana. Tapos, yan. Ngayon, ipapakita na namin sa inyo. Yan. Ang itim na langgam. So, what is itim na langgam in English, Miggy? How? It's a black ant, it called. Yan yung kanyang ngipin, tignan nyo, napakatalas. Pati meron siyang paa at kamay. Tas may nakikita kayong parang bilog sa Kanya likod. parang sa tutubi. Pati ang mga langgam masisipag. At sabi nga nila, ang langgam daw ay simbolo ng lakas at pagkakaisa. Ang langgam daw ay napakasipag. Tulad ng mga tao. Tao At ano? iba pa. Yan. Tignan nyo, napakalikot ng langgam. Ang kulit-kulit niya. Pa. Parang kinagat siya. Siya. Dahil kau. Yan na. Ano ba? Alam nyo ba, hindi lang sa masipag ang langgam din ay masakit mangagat. Katulad yan. Masakit yung mangagat. Pero may mabait naman langgam kapag hindi natin na ano. Ayaw nyo, bilog niya po na Miggy, ano bang nakikita mo sa langgam? Anong meron ang langgam? paa. Ano pa? Fit. Feet and pa is same. Yan. What else? Head. What else? Ears. Mouth. Of course. Arm. Eyes. Ganda na. Ano? Antenna. Ang isdig. Yan. Sa tingin mo, anong mga katangian ng langgam? Kulang. Ulitin ko ang tanong ko. Anong katangian ng langgam? Masipag. Ano pa? Bait. Ano pa? Matapang. Talino. Ganun ba? Oo.
Mamaya, pakawalan niyo yun ha. Si. Ano ba? Chop chop si. Chu chu chu. Tsaka lang. Pakawalan niyo yun. Ano ba? Mamaya. Oh. Yan na. Sabihin mo. Tapos na po. Hanggang dito na lang po. Subscribe, like, and subscribe to Miggy's channel. Bye! Thank you.